Kung kayo nagkaroon na ng trabaho, mag-first fruits na kayo. Lahat ng yan, lahat ng sweldo nyo, lahat ng unang renta ng inyong mga pabahay, bigay nyo sa Panginoon. Alright? Lahat ng unang sweldo nyo, bigay nyo sa Panginoon. Alright? Lahat. Okay? Tapos, saka pa lang kayo mag-tithe dun sa pangalawang sweldo. Mga miyembro may trabaho. Brother Louie, huwag kayo magbibigay ng 20 pesos. May paupahan ka. Sakripisyo mo. May nagtatrabaho mga anak nyo. Sakripisyo kayo. Si Jemuel. Jeruel. May mga trabaho na yan eh. Okay? Sino ba niya nakakita? Kita nyo nakakahiya? Hindi kayo makatayo? Hiyang-hiya kayo? Bakit? Nakakahiya kayo! Miyembro ka, hindi mo alam yung project sa taas, tapos maglalaro ka dyan, tataas-taas ka dyan. Pag nagawa, anong kwenta mo? Magbigay. May sacrificial ba kayo? May sacrificial. May trabaho ka ba, Arwin? Wala? Nagkakapera ka ba? Nagkakapera ka? Wala naman eh. Okay po? Miskin na mga bata na nandito. Ipasa natin. Okay? Wala ka, boy? Ano ba naman yan? Pwedeng bisita, pero pwede magsakripisyo, ha? Ayos na po, nakapagbigay lahat. Bibilangin yan. Pag wala ka mamaya, markado ka bata. Ibig sabihin, wala pangalan mo dyan, pahihiyain ka. Kahiya-hiya ka. Okay? Mariki, ayun pala. Andiyan ba? Nadadala mo na? A bit late ka kanina, nanundo? Kayo mga may sasakyan, huwag kayong magpapahuli, ha? Wala kayong kakwenta-kwenta. May sasakyan na kayo, nahuhuli pa kayo. Bulok, tanga, stupido. Yung ibig sabihin ng BTS. Sa totoo lang. Bulok, tanga, stupido. Tabi-tabi po, ha? Dapat tayo, mga malalakas na sa Panginoon, ha? Mga pastor, huwag kayong masaktan. Maraming BTS na pastor. Hindi alam ang kanilang ecclesiology, nagpapastor. Yung Mario Curay, panayang usap dyan. Kayo ngayon, mapapayapa na kayo. Kayo mga nandyan, tama po ba na yan, nagbububulong? Imbis na amen, grabe ka. Sobra ka. Sinungaling ka. Ako yun, ha? Habang nagpipreach ako, nung Sunday. So sabi ko, kung ganyan, kinabukasan, prayer time namin, sabi ko, Richard, wala na yan. Huwag mo na papupuntahin dito yan. Hayop yan. Ahas yan, lintayan, satanas yan, peste yan, anay yan. Yung isang pamilya rito, na 7 taon naging miyembro namin, walang giving yon, Pastor Recto. Walang giving. Yung espiritu ninyo, halatang halata ako. Kasi spiritual ako. I'm filled with the Spirit. Kayo, filled with Satan's spirit. Satanic spirit kayo eh.